garden nila, Ruthly Gardens, sa Purok 5, Pulong Bunga, Silang Cavite. Ayan po. Ito yung karamihan ng mga plants nila dito, galing Thailand. Pasukin po natin kung magkano po yung mga presyuhan nila. Napapansin ko itong garden na to, dinadayo. Kasi super talaga affordable yung mga plants nila. O sige. Ako may garden. O sige, shout out. Shout out. Ayan, ay, mabuti nga. Alam mo, hindi na suplada. Yung tindero suplada, oh. Joke lang. Hindi, natuwa naman siya. Kasi, uy, akala ko ate nagbablog. Ganito, yung Oo. mga Thailand. Oh. Tapos inaarap. Ate, masabi ko, mura dito. Opo. Ito guys, oh. Sana ganito din tinda yung Doy's Garden na nakapag-vlog na kayo doon. Hindi pa po. Yung maluwang. Ngayon lang po uli ako nakapunta dito. Ito guys, yung peperomia niya. Ay, tagang Paranaque po 200 kami. daw yan, 200. O yan ah guys ha, 200. Sa atin na nagtinda. Yung pinilip nila guys, oh, halagang 300 lang po. Galing Thailand yan. Ayan oh. Medyo nagugulo. Ayan, Malakas kasi hangin. pero ang presyo guys, sulit. Galing Thailand ah, very affordable. Yan. Ang mga presyuhan dito. Ito guys, yung malalagong kalamansi nila. Yan, may bunga na po. Ayan. 100 lang po yan. Ito guys, yung mga orchids nila na to. Ito. Sa halagang 130 nyo sila mabibili. Ayan. Ito ka. Ito guys, yung kanilang silong na magagandang dahon. Ayan o. Ayan, 150 lang sila guys. Sa halagang 100 pesos, meron na po kayong sahod yaman. Ayan. Pogi, anong plants to? Ano? Lacerum. Magkano ang presyo niya? Oh guys, sa halagang 150 pesos, meron na po kayong acerum. Ayan guys, oh. Sulit ang presyo nila dito. Ayan, oh. Budget meal pa rin. Yung mga ganito nyo, boy. 75 ang jade nyo. Ayan, guys, oh. 75 lang. Ayan, oh. Yung mga ano doon, rose doon, boy. Yung malalaki. 160 pomelo. Ah, 160, guys. Ayan, oh. Boy, dito yung maliliit, magkano? 120 guys. Ayan oh. Nako, wholesaler din pala sila dito guys. O yung mga reseller dyan. Sa mga rose. Ayan oh. 120 lang po. Dito naman sa malalaki. Ayan. 160. Ito guys, yung kanilang mga kalateya. Ito. Galing Thailand. Sa halagang 450 pesos. Tama? Okay, tama daw. Ito po yung kanilang mga bambino. Makakabili na kayo ng 500 pesos. 500 ba boy? Tama? Ah, 500. Dito 500 din. Ah, 750 bakit? Ano? Pink Dragon sa halagang 750 pesos guys. Ayan, makakabili na po kayo. Uy, ito guys oh. Yung Black Prince nila sa halagang 350, meron na po kayo. Ayan. Ito po, yung ganito nyo, yung watermelon. Oh, 180 lang. Ba? Sulit ang presyo, guys. Ito guys, yung kanilang kalateya. Ayan, oh. Sa halagang 350, meron na kayo. Imported, galing Thailand. Dito naman, sa kanan ko, ayan, yung mga monstera. Sa halagang 600 na galing Thailand. Ayan, meron na po kayo mga monstera, deliciosa. Ayan. Mga reseller sila guys. Murang-mura. 130 daw. Ito, magkano? Aba. Sa halagang 650, meron ka ng ganito. Ano bang pangalan nito, be? Isip na ba? Pero mahalaga sa 650, meron ka ng ganito, guys, oh. Ayan. Paki-comment lang po.
Ayan, oh. Ay, Koy. Ako naman dyan. Ayan. 650. Ito guys, yung mga hanging plants nila. Pare-pareho ba ang presyo nito, boy? Hindi. Itong mga ano, ito. 150. Ano bang ID nito, miss? Ay, boy? Pepperoni. Ito guys, yung mga kanilang mga peperomia, yan. Itong mga yan. Sa halagang 150 pesos, meron na kayong ganyan with pots pa guys. Hanging pots, ayan. Ayan. Dito naman yung mga variegated na to, turtle vine, 200. Ganda. 250. Oh guys, ba't mahal nga daw to? Sa halagang 250 pesos. Meron ko makukuha libre ganito. Anong name nito, boy? Anong ID nito? Yellow gloves. Yellow gloves. Sa halagang 250, ayan. Ito guys, yung kanilang lilac wandering Jew, ayan. 120 lang po, ayan. Yung mga iba dito, tagwa 150 na po. Except lang dito sa turtle vine na 200 pesos. Ayan, variegated na. O dito guys, oh, with pots na yung kanilang enjoy photos. Ayan, 75 lang. Eh dito boy, yung bacularis nyo. 100. Sulit. Ito type ko. Ito boy, magkano to? 150. Wala bang tawad? Pinapangiti ko lang yung bata. Ayan oh. 150. Yan guys oh. Medyo gulo-gulo na. Ito guys oh, yung kanilang burgundy. Ayan oh. 600 pesos lang po. Ito naman guys, yung kanilang mga pakpaklawin. Ayan oh. Pang disenyo na talaga, pang koleksyon. Ayan oh, 250 lang po yan guys. Ayan. Pero yung malaki boy, magkano? 450, ganyang kalaki. Affordable pa rin, guys. Diba po? Ayan. Ito guys, ayan. Yung kanilang, medyo nagulo na, yung kanilang mga bromelian. Pero, hindi magulo ang presyo, mura po. 130 pesos. Ito guys, yung kanilang mga aglonema, ayan, 400. Ayan po. Yan, yung mga iba't ibang klase ng aglonema varieties, 400 lang po yan. At ito po, yan. Itong mga, yan yung makikita yung mga aglonema varieties, 400 lang po. Ayan. Ito guys, yung philodendron araw nila, ayan o, 600. Ayan. Ayan po. Totoo lang guys, no, ang garden na to, wala yung may-ari, puro bata. Ayan. Nahihiya sila eh. At least nag-a-assist sila. Ayan. Boy, itong peperomia yung nakatago, magkano? Hindi alam ang price. Ang ganda. Ito guys, oh. Ayun yung makulit kong anak, guys. Sa halagang, magkano daw? 75 pesos sa ulado ng anak ko. Yun. Ayan. Meron ka ng bromelian. Ayan. Ito guys, yung maliit nilang bakulares. Hindi, 45 yata yan eh. 45? Hindi ko alam, 40 o 45. Basta bibili tayo. Ito guys, yung kanilang mga gumamela na sari-sari ang kulay. 130 pesos lang to. Ayan. Ito, hililera. Gaganda. Ayun. Ito ba, magkano sa inyo itong variegated ngayon? Updated ko lang. 200. Lahat to? Itong wandering Junyo. 150. Ito naman, magkano? Ha? 250.
Ayan ang mga presyuhan dito. Ang gaganda, di ba po? Ay bumubulong-bulong lang sa akin sa likod. Ito guys, yung Birkin sila, 300 lang po. Ayan, galing Thailand. Pwede ko bang malaman ang presyo nito, boy? 300. Ito yung Monstera niya dito, magkano? 6 pa rin. Hindi pa rin nagbabago ang presyo. Ang gaganda na rin naman talaga ng mga dahon. Ito guys, yung kanilang African, 150 lang. Ayan, oh. Ito guys, yung mga begonia nila dito. Ito. 150 lang. Ito guys, yung mga peperomia nila dito, 150 lang. Ito daw po yung mga galing Thailand. Swak sa budget. Ito, magkano dito sa kalateyan nyo? 450 na. Ayan. Maganda ng mga plants nila. Dito naman guys, yung watermelon nila 150 lang talaga, oh. Pero yung nasa white pot, watermelon 150 na lang din daw. Ayan. Ito ba yung magkano sa inyo dito? 280. Ito? 100. Ano ba ang tamang ID nito, Pogi? Hindi niya alam, pero mahalaga 100. Ay, magpakita ng bata. Kasi dito, guys, ayan, yung mga tinda po nilang mga plants dito na ubod ng ganda, nagtago na siya. Bata lang po yung tindero. Wala talaga yung may-ari. Ito daw po ay kilalang open garden kasi walang pangalan. Ayan. Ang mahalaga, ina-assist naman tayo ng bata kahit nagtatago siya. Diba? In-update ko lang yung kanilang garden. Mura na talaga to dito. Boy, yung silum yun dun sa kabila, magkano? Yung silum. 115 na lang. Ayan. Kasi na-i-vlog ko nung nakaraan, pero hindi ko kaagad na-i-video to. Na-i-upload. Ngayon bumalik kami kasi ayun si mother sa kabilang garden, namimili ng mga fruit bearings dito sa may pulong bunga. Purok 5, pulong bunga, Silang Cavite. Ako naman nandito nagbablog sa kabila. Ayan po, ang open garden, ayan po. Mismong daanan lang, ayan.